sa Retobi TV. Sama-sama tayo, edukasyon, biyahe, pagkain, punong-puno ng kwento. Halina't matuto, tuklasin ng mundo sa Retobi TV. Pugita. Guys, Pugita to. Grabe. Laki naman po siya. Dalawa po. Dalawa. Sige na. Picture. Pang reels. Adobo natin. Adobo. Sige magluluto, te. Pwede ba? Malaki to. Asinta. Pwede ba ako nalang magluto? Abusin. Sige po. Sige. Nilaga magluluto. Nakalalilim. Ano yung pinastak ka? Ha? Pinastak ka? Hindi niya. Pati ako nakasama sa Pugita. Picture niya ata ako. Oh, yes. Sabi, saan ang huli po yun? Diyan po sa magilid. Abo, kompleto po yan. Galing na. Hindi na. Kompleto po naman. Asa yung ulo ng Pugita? Ay, sorry ho. Ang laki niya. Talagang binabasama ako. Dalawa pala siya. Yan sinasadya. Ang pusit. Adobong pusit. Kanina naaman ko na sila na kulang po natin. Ano yung toyo din? Yung adobo? May konting toyo lang po. Mas Suka. manamis-namis. Manamis-namis yun, di ba? Ready na po ang panamya natin para sa adobong Pugita. Waiting pa guys. Ito pa lang yung mga ano. Grabe, ang galing mag-memory verse. This one is sukang buli guys. Sukang buli. Go. Go Tita Jane.
gamit ko. Yung Pugita. Pugita. Sa Pugita kasi talaga yan. Tinatanggal yung namin sa dulo ng ulo. Dahil Kasi may ano yun, may laso. laso. 2, 3, go! Pinakabunbungan. Hindi ba siya utak? Ang grupo. Bibilang na ako. 1, 2, 3, go! Ay, Kasi ayaw magpatalo, ayaw din kumain.
po yung last part. Ayan na siya, wala na.